Good morning! Here's the view from my room, and you can see that's the Mount Wellington. Let's zoom in some more. Kim. At ngayong umaga, ang gagawin natin ay chocolate cake, pero lulutuin natin siya sa microwave. Kaya tara, simulan na natin! Katikiman, tapos na ang ating luto. Kaya tara, ipatikim na natin! Di ba nag-crave ka ng chocolate cake? Yeah! Eto na!
Yan! Sarap! Sarap! Ang moist! Sakto lang tamis. May pa-Ferrero pa. At ito po si Tita Kim na nagsasabi, kahit anumang lasa ng iyong lutuin, ang importante ay mamanchan din yan. Till next time! Kahit konting patikim, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ito ay luto mo.